Kinasuha na dalawang suspect sa paggugulpi at pananakal na ikinamatay na isang transgender sa Pasig City. Ang krimen nag-ugat umano sa asaran sa gitna ng inuman. Saksi, si Mark Salazar. Gusto ko pong hustisa. Ang sakit na ginawa niyo sa anak ko. Sabay sa pagluluksa sa pagpanaw na nag-iisang anak na si Shaina, ang matinding galit na nararamdaman ni Nanay Melinda Bayabay. Ang 29 anyos na transgender kasi, biktima ng karahasan ang mismong mga kabarkada. March 1, magdamagang nag-inuman ang limang magkakabarkada sa Barangay Pineda, Pasig City. Ayon sa salaysay ng dalawa sa kanila na tumatayo ngayong testigo, nagbibiruan sila ng inasar umano ni Shaina, ang isa sa dalawang suspect. Ang inaasar nung biktima ay yung isang suspect na hindi LGBTQ. In 21 years old. Ngayon, inaawat siya ngayon itong LGBTQ. Ayaw magpaawat, kaya ang ginawa nitong LGBTQ base sa testimonya ng mga witnesses, sinakal niya yung biktima natin hanggang sa halos hindi na siya makahinga. So instead na umawat itong isang suspect natin, binugbog pa niya yung biktima natin. Base pa sa salaysay ng saksi, matapos ang pananakit ay may dugong lumabas sa tainga, ilong at bibig ni Shaina. Pero nakauwi pa raw ang biktima sa kanilang bahay. Pag-uwi po niya rito po, pasan siya. Sabi niya sa akin, pinatakpan niya yung mga nadulas lang daw po siya. Pero paglipas ng 3 araw, sumakit ng matindi ang ulo ni Shaina, dahilan para magpadala siya sa ospital. March 7, pumanaw na si Shaina. Hindi natin masabi sa ngayon kung sino nakapuro sa kanila. Pero base nga doon sa kanyang tinamong mga tama, pinagtulungan talaga siyang bugbugin. Sinampahan na ng kasong homicide ang dalawang gumulpi sa biktima. Sa ngayon, malaking konsolasyon na raw kay Nanay Melinda na nakasuha na ang mga suspect at hindi raw siya titigil hanggat hindi nakakamit ang katarungan. Para sa GMA Integrated News, ako si Mark Salazar, ang inyong saksi. Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube, at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.